Welcome back mga kabayan. Nagbabalik pumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagpabagang mga balita. Naputunayan nga na kasabwat talaga ni Riza Hontiveros aka Hontivirus itong si Liza Smugs sa pagpapabagsak dito kay self-proclaimed son of God na si Pastor Kibuloy. Ito nga ay kinumpirma ng isang witness o di kaya'y ispiyan ni Kibuloy sa loob ng Malacanang wala na talagang takas sa mga duldog na ito dahil nga umano ay bulgar na bulgar na ang mga kahindik-hindik na pinaggagawa nitong virus na ito sa Senado. Dito nga din mapa, mapag-aalaman na tunay nga walang alam gawin itong virus na ito ay magpatawag ng taong kanyang ipapahiya sa Senado upang mapagtakpan ang kanyang mga masasamang gawain. Ganito na lamang kaduldog ang virus na ito. Salamat na lamang at mayroong mga tao pa rin umaalyansa sa katotohanan. Para nga sa buong impormasyon, panoorin na ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. Ang isyo nga ito ay naging usap-usapin din sa mundo ng social media. Merong isang netizen na nagsabi, Ay nako, yan ang sabi ng Bible. The love of money is the root of all evils. Grabe, aanhin mo ang pera kung sa impyerno ka naman pupunta. Nakaw naman ng ang pera, it's all useless. God bless and protect VP Sara, Tatay Digong, and Duterte Family, SMNI, Pastor ACQ, Attorney Vic Rodriguez, and to all Filipino people who love our country. Philippines, mabuhay! Amen! At sabi din naman ng isang netizen, tatlo na silang sabay-sabay bumangon para maging bilyonaryo. Liza Tarsier Ahas, Mel Yunario Robles, Raffy Tulfo, 1 billion senator. At sabi din naman ng isang netizen, Okay sana si Rafi Tulfo. Kaya lang anong nangyari sa investigasyon sa PCSO? Ang lakas pa naman niya. Makabuli ang nangyari. Moro-moro pakitang tao lutang makaw. Ang investigasyon ng PCSO, magkano po ba bayad sa blay? Para manahimik dito sa issue na to. Yung isa, 400 million yung isa medyo malaki isang billion daw po umano ang binaya dito sa mga politiko na to para hindi na yung mga mga alingas-gas dyan sa PCSO. so, at pasadaan din po natin na mabilisan ito nga uh, ano ito uh, House of Representatives. talaga naman po nga uh, lahat ng simpatsya na pwedeng kunin itong House of Representatives, pati itong ating mga kapulisan. E eh talaga namang napaka-galing, napaka ha? Mag-mane-offeran itong mga tao ngayon dyan sa House of Representatives. Alam naman po natin yan, no? Kung kayo e... Eh, uh, Uh, nagpa-follow sa mga ganitong klase nga uh, gawain eh. at mga kaganapan dyan sa House of Representatives. Alam naman po natin kung ano ibig sabihin nitong House Speaker Martin Romualdez and ako Bicol Party Disrep. Saldi ko turn over a uh, personal reward of 10 million to Philippine National Police Officer on Monday, February 26 for putting an end to the various criminal activities including assassination, extortion, rape, robbery and illegal arms trade. Yan ang mga ba sinasabi natin. Ang galing, di ba? 10 milyon po ang uh, binigay na pahimki, by este uh, reward, ha? binigyan po ng reward itong uh, si ko at itong si Martin Romualdez, itong ating uh, kapulisan. Kayo mga kayo mga taga kayo mga kapulisan ha, basta yung simpatiya nasa House of Representatives nagbibigay ng ano yan ng uh, 10,000. Ah, ang tanong, pabor ba ang ating kapulisan doon sa PI? Yan ang pag-uusapan po natin sa susunod nating na mga video. No? At ito naman po mga kababayan, konektado pa rin po dito kaya uh, Kibuloy. Extradition request ng uh, US versus Kibuloy, hinihintay ng DOJ. Yun na nga po mga kababayan. Ha? ah ang problema po kasi dito merong lumabas na balita na gugur-gurin daw itong si ano, itong si buloy ng CIA at FBI. Ah, kaugnay doon sa mga kasong kinahaharap niya doon sa Estados Unidos. Kaso ang problema po dito, nung nagsalita po ang uh, ambasador at tagapagsalita ng uh, Amerika sa ating bansa, eh doon sa tono ng pananalita niya, ang dating po parang guilty na itong si <laughs> Pastor Kibuloy. At alam naman po natin kung gaano kalapit ang administrasyon nitong si Marcos Jr. at nitong Amerika. Kaya hindi po tayo magtataka kung hindi man ang Amerika ang humingi sa administrasyon nitong si Jr. Uh, dito kay Kibuloy. Hiningi itong si Kibuloy dito sa administrasyon nitong si Marcos Jr. Malamang sa malamang ang humingi dito kay Kibuloy ang administrasyon ni Marcos Jr. dito sa mga Amerikano. Kaya biglang... Uh, merong lumabas na ganyang klaseng usapin. Eh tayo po dito mga kababayan, eh ano po tayo dito, kumbaga, uh, political observer, no? Inoobserbahan po natin yung mga galaw ng mga politiko, yung mga nangyayari ngayon sa ating bansa. At dito sa isang to mga kababayan, masyadong uh, malabo po to mga kababayan, no? Doon sa mga natanggap na threat nitong si Pastor Kibuloy, diyan sa Amerika, uh, dito sa mga ahensya ng Amerika na to, diyan sa FBI at sa CIA na di umano, si sila daw ang gugurgur sa kanya. Tapos hindi pinupursu. ah, kasi dapat nung nagdaang taon pa yan, eh, kung ipupursu nila itong uh, extradition na to. Ah, napakarami po nilang sinasabi kaugnay dito kay uh, Kibuloy, na guess you ganito ginawa mo, guess you Eh wala pa pala, wala pa lang, wala pa wala pa pala pong uh, nagaganap na hearing sa Amerika kaugnay dito sa mga kinahaharap niyang mga kaso. Pero ang uh, pagsasalita, nitong mga official ng Amerika, eh talagang guilty na po itong si Gibuloy. Maging dito sa ating bayan, kung mapanood nyo po yung mga uh, uh, hearing nitong si Risa Hontiveros, eh pagka nagsalita itong si Risa at yung kanyang mga witness, akala mo po talaga, eh talagang <laughs> guilty na itong si Gibuloy. Eh simple lang naman yan eh. A ano lang, kahit yung mga senador, hindi naman sila pumapalig dito kay Kibol. Hindi rin naman tayo pumapalig kung kani-kanino dito. Doon lang tayo sa tama. Kung talagang mabigat ang kaso at talagang naabuso itong si Alias Rene. <laughs> Eh magpunta siya sa korte, no. Wag wag yung uh, magdadadakdak ka diyan sa ano, diyan sa Senado eh. Pagka tinanong ka, wala pa palang kasong nakasampa. <laughs> Di ba? Ang bigat ng mga ginawa sa Eh alam naman po natin yung korte lalo na pagdating sa mga ganyan sa mga naaabuso eh yung simpat uh, simpatya ng ating mga kababayan at nitong uh, ating uh, Uh, justice system, eh sumisimpat siya doon sa mga naaapi. Pero ang problema dito, baka nagre kayo dito kay Jontiveros, dyan sa kanyang committee dyan sa Senado, ang hirap dito, eh mga uh, aligasyon at mga walang basihan, yung mga ipinupukol nyo dito kay uh, Kibuloy at ang uh, mga napabalita pa, 50 mil daw ang kapalit ng pagtistigo. di umano ng mga ilinatag ni witness ni Hontiveros dyan sa Senado. Di umano. Yan po yung mga napabalita sa uh, noong weekend. No? Uh, uh, yung isa pa nga daw pong uh, dating membro na hindi na active member na itong KOGC, inoferan pa ng 40,000 pesos. Mantake nyo yun mga kababayan para sa isang post na paninira dito kay Kibuli. Kasi hindi po nila pwedeng bayaran yung mga hindi membro ng KOJC. Naiintindihan niyo po ba mga kababayan, yung mga gustong manira dito kay Kibuloy, ang tatargetin po talaga niyan, yung mga tumiwalag, yung mga lumabas na dito sa sekta nitong KOJC. No? Sila po ang tatargetin nitong mga gustong manira dito kay Kibuloy. Ang, ang atin dito, kung naglabasan yung napakaraming uh, mga tao na dating kasapi dyan sa uh, KOJC, at sinabi ah, na mayroong ebidensya, voice recordings, sulat, picture, na naabuso sila. Eh, baka maniwala po tayo. Eh, pero yung mga naglahat ng saloobin nila dyan sa Senado, eh, kahit isang kaso, hindi pa pala isinampa dito kay Kibuloy. parang may problema po tayo dyan, mga kababayan. At ngayon naman po, eh, dumako po tayo dito kay, ano, kay... Pwede ba natin kalimutan itong si Suarez? Ano pa naridel? Pag-usapan ba natin 'to? Pag-usapan pa ba kaya natin 'to kay Suarez? O sige po mga kababayan, pag-usapan na natin 'to. Deputy Speaker Quezon second District Rep David JJ uh, Suarez insists that there is no row between the House of Representatives where he belongs to and the Senate. No quarrel between vocal House and Senate. Di lang sanay mga senador. Yan po ang uh, sabi ni Suarez sa kanya naging uh, press con kahapon. Ang sinasabi niya daw, ang sinasabi po nitong si Suarez, hindi daw sana yung mga senador na no. yung mga congressman ngayon eh nagsasalita na. Eh, ang issue natin dito, yung iba po talaga, paninira ang binabato sa ibang mga senador. Hindi, wag nyo, wag, ang pangit naman na sabihin mo na walang girian, walang, uh, walang uh, raw, ha? walang alitan sa pagitan ng mga congressman at senador. Ano naman, kah kahipokrituhan naman yun. Yung isa nga, ito nga si Saldi ko, di ba, linabas niya yung issue ng uh, na, -polis, na -polis. At itong si Villanueva, linabas niya yung Parmali, ano pa, Ah uh, basta napakarami po niyang linabas contractor sa gobyerno, 'di uh, Don sa dalawang siraan na yun Huwag mo sasabihin na walang row, walang uh, walang ano, walang quarrel sa between na uh, senate at House of Representatives. Ano lang 'yan, kumbaga, meme ka na naman, may masabi ka na naman, 'di ba? Yan po yung ating uh, uh, congressman na, uh, congressman na uh, JJ Suarez. Ganyan po siya. Ah uh, basta uh, makabanat lang at uh, uh, makita ang pangalan niya sa mga pahayagan. Eh Pasaya na po <laughs> yun. Ngayon po, tumako po tayo dito kay, ano, uh, kay madam na kung saan isisiwalat niya ah, uh, na di umano itong ating uh, first lady. <laughs> ang tawag naman kababayan natin sa kanya, ang tawag sa kanya, butod. Uh, huwag niyo naman tawagin butod, no? Huwag niyo tatawagin butod, kawawa, no? Baka magalit sa inyo, huwag niyo tatawagin butod. Yung iba naman, smug, so... Ano yung iba? Ang tawag sa kanya, ano? Uh, palak... Huwag, huwag ganun. Tangit. Huwag yung tawagin ganon. Huwag yung Kawawa naman, no? Papakinggan po natin to mga kababayan. Yes po, loud and clear. Meron po kayong vlog recently na nagdidetali po dito sa isa sa mga witness ni Senator Riz Ontiveros sa hearing laban kay Pastor Paulo C. Sino pong witness na yun, ma'am? Ang yung nakadaupang nakadao palad? Ay, yun pong isang witness po na na-meet ko po, po, no? Na um, through sa kanyang brother na nagpakilala po sila na yung kapatid niya na yung lalaki is a former driver daw ni Pastor si Kibuloy um tapos po ang nangyari kasi is um actually uh, medyo po akong ang nakumbinsi kasi ang pagkakasabi po sa Wait lang ha mamaya po pag-usapan natin to i is, lang natin The whole ito. family daw is a former uh, member of um uh Pastor Kibuloy sa kingdom po and then umalis daw sila, it is because na hinaras daw sila, which I confirm na hindi naman po totoo. Then, um, lately, no, nung nagkaroon na po ako ng doubt, no, na nagulat ako na itong si Arlene Camino is nasa Manila na um, pumunta sa akin, kasama ko yung kanyang brother and the wife, no, na sinabi nila sa akin na It was ano it was Lisa Marcos no, okay. na nagpatawag sa kanila they went to the office of the first lady actually talagang doon ko pa nga nalaman sa kanila na ang office of the first lady is ang PMS building. And it... Yan ang nga ba sinasabi natin. Da, ano po eh nakakalad ka ng pangalan nitong uh, si Lisa Neta Marcos dito sa mga witness to. Huwag 'yung tawa, 'yung butod ha. Huwag yung tatawaging buto. Huwag kayong magko-comment ng butod sa baba. Huwag kayong magko-comment. Ha? And when I asked them, no, sabi sa ano, no, kasi alam ko, mahal yun, no, sinabi nila na finance po daw ito ni First Lady Lisa Marcos po. Yun po yung pictures na isinend ko po. So ma'am, linawin po natin, yung pong nakausap ninyo ay yung uh, witness na si Arlene Uh, Hindi, stone Stone, lang. stone pala. Stone. Mm. English pala Stone. Tapos, nagpunta na Pilipinas stone. at ang sinabi po sa inyo ay pinauwi siya ni First Lady Liza Marcos. Tama po ba? Yes po, yes po, sir. Actually, um, yun nga, no, yung wife po ng kanilang brother ni Arlene Caminong na um, sinabi nila sa akin na uh, pinapunta daw si Arlene Caminong ni First Lady no um, including sa mga panggasto sa kanila no sa mga expenses and the, she told me na nag-stay nga daw ito sa five star hotel Ma'am yan ba yung nasa picture yung lalaki ah da the... kita niyo po ba yung Yes po yung po yung Yan yung kapatid Yes po siya po yung nagpakilala na Yes po yan yung kapatid ni Arlene Arlene uh, Caminong Ma'am, sa pagkakwento po sa inyo ng uh, mga inyo pong binanggit ng mga uh, personalidad. Ayan ah, mag magpakaparehas tayo dito. Ito, binanggit, ibig sabihin, hearsay din po ito mga kababayan. Binanggit dito kay Madam, iya ah, ang uh, paglalahad na yan, okay? Ano daw po ang kanilang motibo at ano daw po ang dahilan Alayo no na ah, US papuntang Pilipinas at nabang, na, na po yung pangalan ni uh, First Lady Uh, Lisa Araneta Marcos. Ano na po yung dahilan pati pinauwi at paano ito naugnay doon sa mga hearing kay Pastor? Ang um, ano kasi po, kasi ito pong si Arlene Camino, uh, meron na kasi ito siyang mga vlog. And she admit to me that um, from the very start, she was um, connected with the Liberal Party and she even mentioned about Loida Luis, no? Naku Um, itong mga uh, um, ABS-CBN no, na sila rin ata ang tulay na kung bakit nakapasok sila with um, Lisa Marcos. Uh, we all know about the Araneta and um, alam mo kasi sa totoo lang, stabilize yung ano eh maayos talaga yung pagkakasabi nila because you know before is ako rin yung nakakonek rin ako nito no ako rin yung nag-bulgar kay Trillianes alala natin na oh. uh, nag-imbestigahan sila ah siya din po yun siya din po yung ah, na ano ah, nadawit kay Trillianes no Ah, ngayon, eh, kayo na pong bahala kung paano nyo tatanggapin yung ilinatag natin na yun sa inyo. Ngayon po, eh, kung talagang yung mga matataas na opisyal at individual sa ating bansa ang involved dito sa pag aano uh, uh, ano na to kay uh, Pastor Kimbuloy, eh, talagang mayayari po siya mga kababayan. Pati itong si Lloyd uh, Nicholas Lewis eh, na ano na rin po nakaladkad na rin ang pangalan niya. Ngayon naman, pagdating naman, dumako naman po tayo dito sa ano, sa loto. Ito ang problema natin dito mga kababayan. No? Mga kababayan, kung ah, ako sa inyo, huwag na po kayong tumaya ng loto. Kasi base po sa ating nakikita, eh, talagang pinagluloko po tayo ngayon. Ngayon, ang dating parang nananalo na lang itong magkapatid na si Lone Vettor at itong si Solo Vettor. Ayun po pinaghatian nila itong sa 20 <laughs> Senator Rapitol po, ano na po bang balita kung may doon sa ano, investigation sa PCSO? Eh tayo nagtatanong lamang. Ha? ah uh, na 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 uh, nalaman niyo na po ba kung sino yung mga di umanong uh, politiko na binayaran ng uh, 1 isang bilyon at 700 million para manahimik dito sa issue na to. Nagtatanong lang po kami kasi biglang tumahimik po tong ano itong eh, uh, issue dito sa PCS. So, nung unang labas nitong Senator Tulfo diyan, nasabi pa eh, kamag-anak mo daw, uh, ano, malapit daw sa ano yung ano, yung mga nananalo. Di diba? Dito kay, uh, to Kay uh, Mel Robles. Kamag-anak mo daw, kaibigan mo daw, malapit sa sa'yo yung mga nananalo. O yan ngayon, ano, ba ta tumahimik po ata tayo ngayon? Sana, eh, mapag-usapan ulit itong ano na to, PCS. At, true enough, bilib na bilib tayo kay Tulpo at natutumbukan niya yung posibilidad na nagkadayaan talaga. Kasi sabi ni Tolpo eh, nasa inyo yung source, ano ba yun? Uh, access code. Access code or root access. Root access. Root. Root access. Na pwede niyong manipulahin yung resulta. Kung ang nangya, nanalo ay uh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, uh, dahil mayroon kang gadget at pwede mong baguhin yon uh, ang resulta at umuo sabi ng expert na na IT, uh, IT, uh, IT expert ng PCSO, Sir, that's a possibility ko magsabuatan. Oh. Oh. So, sinabi ni Tolpo, o oh, sige, uh, I will even use my own money to have the NBI, the uh, PCIDG, the, uh, ano, the, I the ICT to investigate. Shout out kay ano kay Sir uh, Jing Paras. Siya po yung ano. Uh, pagka po ba tumakbo ng pagka-senador yan, iboto nyo po ba? <laughs> ah, I-comment nyo lang po sa baba. Kasi eh, mahusay din po yan. Eh, no? Kapanalig din po yan ni Tatay Oh. So, nagkaroon ng na executive session. Binunggal mo ba kung anong nangyari sa executive session? May outcome na ba yung investigasyon mo, Mr. Tulpo? Ito po yung sinasabi ni Marlica na nagkabayaran na ba di, di umano dyan? Kasi biglang tumahimik ang Senado tungkol dyan sa resulta ng examination. Paring ado, anong masasabi niyo dalawa? Pero dito sa executive session bawal kasi sabihin na. Uh, Siguro abangan natin kung ano yung tumbok ng kanyang committee report. Oh. Kung correct. ano ang uh, magiging uh... correct din natin yung committee report niya tapos sa yung investigasyon? nagkaroon na ba ng uh, kalinaw kal, kaliwana ganad? Ha, isang beses lang dumalo itong si ano? si Mayor Robles nung pangalawa, hindi eh, na siya dumating, ah. Eh. Ang angas na niya eh. Kaniyang rekomendasyon dito sa isyung ito. Oh, pero pero pinayagan na niya hindi na mag-attend si Mayor Robles. Kore. Pinayagan na ba? Oo. Oh, ay. Hmm. Ang nag-appear nga yung isang ano la, abogado. Oh, na na, oh. na pinagsisinungalingan uh, ngayon yung sinabi ng IT expert. <laughs> Oo. Oh. Ikaw pa rin, ano ano masasabi dyan? Well, uh, pagdating sa computer, everything is possible. Yun. Dahil ang computer ay hindi pwedeng mag on its own. Ang human being ang nagpo-programa niyan. Pag yan, ha, ay plenograma para yung general manager at yung assistant general manager ay magkaroon ng access sa likod ha, ng uh, Uh, procedure na on the table, hindi na natin makikita. So yan, mga kabansa, huwag kayong maniwala na yan ay still game of chance. Ang problema niyan kasi, nag iloto na tayo ngayon. Ayun. O hindi ba sa eleksyon, nag-smartmatic din tayo? Ano nakuha natin? O, puro manipulasyon. Ano nga naga uh, nag uh, smartmatic tayo sir, yung nakuha natin ano BBM. Bigas biglang mahal. Ha? Huh? Kaya we are demanding transparency on the part of Tulpo to come clean, ha? Huh, With the Filipino people, put everything on the table. Correct. Bakit pagdating sa uh, ma, ma, ano eh, executive session na kayo diyan? Oo. Okay, eh, sino mga present sa executive session? Baka pinag-usapan doon, sir, yung ano. <laughs> yung uh, baka ibinulgar kung sino yung mga politikong di umanong binayaran ng 1 billion at 400 million. <laughs> di umano, ha? Yan, baka ikaw lang, eh. Oo. Baka may kinalaman itong mga manipulation na ito. Kasi natatakot si Tulpo dito sa backer ni Mel Robles natutumbukan mo na senator tulpo natutumbukan mo na yung mga maniobra ni Mel Robles at saka yung PCSO eh inaasahan po ng taong bayan na naliniwala sa iyo eh iniisip pa nga nila pwede ka maging pangulo ng bansa pero ipakita mo naman na yung pagdududa ni Marlica at ng mga ibang vloggers ay hindi po kayo nabibili. Ipalabas nyo yung findings nyo na talagang mayroong how show dyan sa pagpapanalo sa PCSO. Ha? Kasi, uh... ano siya talagang umikot siya doon sa unang posisyon nitong si Senator Tulpo, yung unang bagsak ng ano niya, talagang ang sinasabi niya, yung mga nananalo, sinasabi, eh, malapit daw kay uh, Mayor Robles, yung mga ano, nag, nakakakuha ng jackpot dyan sa ano, PCSO, di ba? Ganun yung mga entrada eh. Pero later on, pagkatapos nung uh, pa pangalawang hearing po ata, nakadala eh, nakadalawa lang ata hearing sila, eh, tatlo, o yung pangalawang hearing, yung panguling hearing kasi, di na dumating si Mel Robles. Nung dumating si Ro Mel Robles, eh, medyo maangas pa si Mel nun eh. Talagang, uh, ano pa siya, bumibira pa siya eh. Nung pangalawang hearing, medyo umamo na itong si Mel Robles. Nung pangalawang hearing, doon na po na nagkaroon ng balita na meron na daw nabayaran ng mga politiko para manahimik ah, Marami naman kasi politikong nagsasalita dyan sa PCSO na yan. Hindi lang naman yung mga nag-iimbestiga. Ah, Namanahimik dito sa issue. Pagbalik niya next sa uh, hearing, eh parang napakaamon niya na pong Yung tipong ano na siya, yung tipong uh, confident na siya na talaga pagalaplansyado na lahat, ba? Diba? Yung pangalong hearing, hindi na po siya dumalo. At hindi naman nag-insist yung ibang mga... Uh, pa <laughs> Uh, baka sinasabi ng mga tao ay natatakot ka dito sa backer ni Mel Robles. Ito. Uh, baka natatakot ka dito sa kanyang uh, backer na babae. Ito. Ito. ay nang ano mga kababayan. Kilala naman po natin kung sino yung backer ni Mel Robles. Eh, walang iba po kung, kung hindi itong si Lisa Araneta Marcos. Ang naglagay po sa, kay Mel Robles dyan sa pwesto na yan, uh, aminin man nila hindi, etong si Lisa Araneta Marcos ang sabi nitong si ano, nitong si RJ Nieto, eh, ay nitong si Ma'am Sastroganda Sasot, yan daw po si Mayor Robles at itong si RJ Nieto, sila daw po ang Black Ops ng Malangay. Sana panood niyong video mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga opinion? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga komento at reaksyon. Huwag kakalimutan. Do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your opinions matter. Huwag pong mahihiyang magbigay ng inyong mga salobin, mga kabayan. At syempre, huwag nyo din pong kakalimutan i share ang video ito upang inyong mga kaibigan at kapamilya ay maging aware din sa kung anong nangyayari sa ating bansa. Wag din kakalimutan mag ng like. Hanggang sa muli!